sa show nga. Sa tayo title sa show. You're a good man, Charlie Galing Brown. no? You like the dance, nostalgic. Ako picture. Ana meets Sally Brown. Batong girl meets Batong Sally Brown. girl meets Sally Brown. So kay manaman ang show ha. Nasa naman ang mga on. Kung asa na ipagkaundagahan, na ice cream, na chocolate. Uy! Couple, we need ice cream and chocolate. Dili kami couple. Ay, di. Sila. From Kaso na mga on, sir. sa Prague katong nightclub. Karon kay manaman may tanaw namin sa Ayer Selection. Cebu hashtag love or walay present. So, I'm gonna get order this thing like this. Mada namin sa mag-chair. Nadere si Emily o si Han. So, asa naman tahana? Kuan, kung asa tanan sa hotel. Ganyan na kay close kanit sila. Wala lang ko ulit. Ano? Sa'yo mo masulti, Ani? Oo niya akong dream! Katong bata pa ka? Huwag ko yung kasuwa ni pagkabata na ko. Oy, bata pa ka! This is like my ultimate dream. Isag na ko na ka ba? Ma-surprise ka. Di man kadako. Pili mo hana. Kanang kung humot imong pahumot ba kay mugwapa ka? I think so. Hindi na kami Ikaw? sa wala ko'y ligo kay kanang feel na ko nakaligo ra gyud. Basta na kay pahumot. Mami diri sa sitong nga lugar. Uniqlo para mag-discuss og pimples o sa pagpawala sa pimples kami tapos kaya naka-move on naman mi sa among pag Uniqlo ganina kanana pa mi diri hi pimples ni Emily nana mi diri sa sporting gear whatever Toby Sport kailan ka ni Toby Wala. Pinsan ang sito. Kuyu. yeah just kid gang tanan niya i-focus niya Emily focus niya Emily mga dili Peter kay Valentine's pa kaya sa SM hi Emily kamusta tayo? Ayoko pimples. Pimples. Hi, Han. Hi. You Sige want lang, to see Ugma. my pimples too? I don't know with you guys, but I'm just a voice. Sorry guys, after sa mga All-time pagkakulakaw favorite when kay it ang comes pimple to ni Emily SM. kinabot na Ayoko. sa Uwishimanjo. Abit ako magwapa. Pero ito rin prices actually. So, ano sa'yo Python girl? Big box. Manji. O, nabot na gyud ako makauban. Matulad tayo. Kailan niya ka nag-stand sila nag-walk mo. So, sa ilang pag-abot, kami ito namin sa cinema. Para mananaw ko. I'm drunk. May labi ni Paolo. Bilhin ako ni Ma Salvador. We have a problem. I think ang Cinema 6 kinasa other side. Yeah. I think so. Finally, after bilakan tries, kinasakpan na gid ako silang capture din camera na sweet kasi galakaw. Ako tagit diri sa cinema, palaman na na og I'm drunk, I love you, and yeah, ang pimples niya. Whatever. Ibigin. Ha? At least na kay pimples, ako bang tao walay pimples. You should be proud of that. Namigta na sa mong film na I'm drunk, I love you. So basically sa escalator sa SM, can I walk na side? Yan na po stand nga side sa other side. And nag-stand me. Yan na. Tanawa dira. Oh, very nice. Isa ko layo po. Bagog ng best. Don't focus my pimples. Nag-enjoy mo sa iyong movie, guys. Biti ng ending. Biti Abi ni na- Romeo na ichungkang. May chong ka. Almost chuka. Hi, spoiler! so, basically, nabot na mong order na tubig. Yeah, mahal So na sa yummy. mahurot. Yeah, and then si Hana kay. Wala I niya pray ako. for her kaluluwa. Yeah. Actually, ako Pray for ga-order. her kaluluwa and spirit and soul. Don't zoom my pimples. Correct. Kana sa man ang kasama mo, wala mong pimples like. Actually, wala naman na siya. Wala na siya something like pus inside. Kuha na lang siya dark spots. Kung maayon ang dark spots, I'll be free. So, pati kag na ako doon dahil. Yes. Correct. Basically, manami sa